Hello guys, mga ka-adventure. Tara, ipapasyal ko kayo dito sa Milis, Dagupan, Pangasinan. Dito sa bagsakan ng mga isda at bangos at mga tilapia. Tara, puntahan natin. Talaba. Talaba. Dito namin. Lahi. Malaki. Bagay ba ng gano'ng tempura o? Pang tempura. Pang tempura. Alupihang dagat. Alupihang dagat. Kami na lang daw. Okay ka, naka-vlog ka. Oo. Welcome to my vlog. Ano, yan, alupihang dagat. Oh. Robag. Kabalya. Yan, pugita. Talaba, sir. Talaba ni ate. Ano to, ate? Ano tong tawag dito? Asil. Shield nga. Ako. Hindi, anong pangalan ng shield na ito? Ay! Ay, nalaga natin. Ito, puso. Kala ko, ano, puso ng saging, hindi pala. Yan. Ano lang yan, sa luya lang. Oo, luya. Ang palaya. Oh. Ang bulong niya palya. Hindi po lang timada kay 130 ka na lang. Eswahe. Ang daming mga Ay, hipon. hipon. Ano to? Nalimutan ka natin. Bunor. Bunor. Magandang ipangat, no? Oo. Napatisan pa nga. Buhay pa. Ada hipon, mada. Ito, buhay pa yung mga fresh na fresh pa yung mga ano nyo. Oh. Buhay pa yung mga hipon. Magandang sigang. Ito, buhay pa yung mga alimango. Pag alimango, lalaki. Pag alimasag, babae. Ay, iba yun? Iba? Ay, ito yung alimasag. Ito yung alimasag. Ito yung alimango. Magkaiba pala yung kulay nilang dalawa. Ito yung gilitan.
Gilitan to, nagilitan. Ano na yan, sa luya lang to, no? Luya, sir. Ito, tumatalo na yung hipon, oh. Ito, Kubik-kubik. Yan mo lang, sir. puding-puding. Pag luluto to, tatanggalin to, no? Para susupsupin na lang. Tsaka ito yung lukan. No? May mga mas malalaki pa dito. Ito malit lang. Yan, dami. 30 per kilo lang siya, oh. Dahil. Ha? Ay, mga tilapia. Laki mga tilapia. 85. Ah. So, yung mulmol 65, 70. So, ito yung arroz, eh. Ito yung arorosip. Lagyan mo ng lasuna, kamatis, saka alamang. Ayan, pwede na. Magkano nito? 1 kilo? 100. Kasi pwedeng bumili ng 1 pot to, eh. 1 pot, 30, 40. Ganun. So, dito nag-harvest na sila ng bangus. Ngayon ay dinadala na sa market. Yan, sinakay nila sa bangka. So dito bumili yung mga negosyante, mga magsakan ng bangus. Magpapresyo siya. Dadali na nila sa iba't ibang lugar dito sa Pangasinan. Yan, dito nila sinisegregate yung medium, small o large yung bangus. Depende kasi sa laki ng bangus yung presyo. Ayan, malalaki to. Laki, medium, small. Yun, small. Ito yung large. Bangus na po pa. Ayan. So ilalagay na sa mga sakay. Yan. Yan, bilis, no? Uy, humaharang ka sa vlog ko, ah. Yan, yung mga lalaki, yung mga bangus na guban.